Magandang umaga, ngayon ay Miyerkules, Nobyembre 14, 2018. Narito ang mga balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa ulo ng mga balita, bilang ng namatay sa tinaguriang deadliest fire sa kasaysayan ng California, umakyat na sa 44. British Foreign Minister Jeremy Hunt nakipagpulong sa hari at sa Crown Prince ng Saudi Arabia kaugnay ng isyo ng kaguluhan sa Yemen at kaso ng pagpatay sa journalista si Jamal Khashoggi. North Korea patuloy umanong na nag-ooperate ng 13 undeclared bases na maglalayong itago ang mga mobile nuclear missiles. At driver na nasa likod ng car rampage sa Australia na ikinasawi ng 6 katao at ikinasugat ang 27 iba pa, hinatulang guilty sa kasong murder. Ako po si Ben Bernaldez, ang inyong magiging tagapagbalita. Sa detalye ng mga balita, umakyat na sa 44 ang bilang ng namatay sa tinaguriang deadliest fire sa kasaysayan ng California. Ayon kay Sheriff Corey Hornia, 13 bangkay pa ang na-recover kahapon ng mga otoridad. Anya, ito na ang deadliest wildfire sa kasaysayan ng California. Kaugnay nito, nasa 250,000 residente na sa lugar ang lumikas sa kanilang mga tahanan dahil sa patuloy na paglaganap ng sunog. Umabot na rin sa 6,500 bahay ang tinupok ng apoy sa Town of Paradise, kaya't literal na nabura na ito sa mapa. Samantala, mahigit 5,100 firefighters mula sa mga estado ng Washington at Texas ang nagkukumahog ngayon para mapigilan ang paglaganap pa ng sunog. Idineklar na rin ni US President Donald Trump ang major disaster sa State of California at ipinag-utos ang federal aid para tulungan ang estado. Ayon sa California Department of Forestry and Fire Protection, 25% pa lamang ng sunog ang nakontain ng mga otoridad. Nasa 45 square kilometers na rin ng forest hills ang natupok ng apoy. There's whole neighborhoods that are just gone. Streets, rows and rows and rows. My daughter's house and her mother-in-law and husband's house, every house on the street is just gone. I mean, down to nothing. Yeah, it's horrible. We will rebuild one step at a time. We will rebuild our home, and we will be a part of rebuilding that town because it's a beautiful town. And I thank you guys so much. Everybody's been so wonderful. Just have to count our blessings and not count the losses right now. Libo-libong firefighters ang nagtutulong-tulong para maghukay ng battle lines para makontain ang tinaguriang California worst ever wildfire. Ayon sa mga opisyal, 29 ang naitalang namatay sa pananalasa ng campfire sa foothills ng Sierra Nevada Mountains sa hilaga ng Sacramento. Bukod dito, mahigit 200 katao pa ang nawawala. Samantala, nasa 31 katao naman ang naiulat na nasawi sa fire zones sa North at South California. Maraming sasakyan ang nasunog at libu-libong bahay na ang naabo. Kaugnay nito, nag-issue ang National Weather Service ng Red Flag Alert Warning ng extremely critical weather na posibleng lalong magdulot ng paglaganap ng sunog dahil sa pag-ihip ng malakas na hangin sa mga mountainous areas. Umabot na sa 150 katao ang namatay sa nagpapatuloy na sagupaan sa Yemeni port city ng Hodeida. Nagpapatuloy ang bakbakan sa pagitan ng government loyalists na suportado ng Saudi-led coalition laban sa Iran-backed Houthi rebels sa strategic Red Sea City. Ayon sa tagapagsalita ng coalition, magpapatuloy pa ang operasyon para i-pressure ang mga rebelde na bumalik sa negotiating table. As it's been briefed in the current operation in Hodeida, the operation is still going, and it's not true that there is a ceasefire in Hodeida. I think the coalition and all the state members of the coalition and also the UN Security Council taking all the effort to exert the effort to
to become to a political solution in Yemen. The operation that we are doing as we brief in Sada and also Hudaydah and all part of Yemen, the objective is not just to disrupt the Houthi capability or neutralize those kind of capability, but to put more pressure on the Houthi so we can bring all the parties to the table. Posibleng madiskaril ang ilang buwan ng isinusulong na peace efforts sa Gaza dahil sa pagsiklab ng panibagong karahasan. Sa isinagawang airstrike ng Israel, 4 na Palestinian ang namatay at nasira ang isang TV station ng Hamas. Dahil sa pag-atake ng Israeli forces, nangako ang Hamas na gagantihan nila ang Israel. Sinabi naman ng Israeli military na pinaputokan nila ang mahigit 100 militant sites bilang ganti sa rocket fire mula sa Hamas-run territory. Ayon sa Israeli military, mahigit sa 370 rockets ang pinakawalan ng Hamas. Mahigit umano sa 100 rockets mula sa Gaza ang na-intercept ng Israel Missile Defense. Ang iba pang rockets ay bumagsak umano sa teritoryo ng Israel at natamaan ng ilang mga bahay at iba pang civilian structures. Isang bangkay ng lalaki umano ang na-recover sa mga bumagsak na gusali sa southern Israel at isang babae pa ang nasa critical na kondisyon. Nasa 20 Israelis din ang nasugatan sa pag-atake. Magbabalik ang Eagle News International Filipino Edition. Events happen around us all the time, in our community, in our country, around the world. Events that affect people, move communities, or simply inspire us. Interesting events that people need to know. In these interesting times, we continue to be a competent partner in delivering news about these events. Fast, accurate, balanced. Eagle News, because we live in interesting times. Join the EBC Family Fun Run, November 18, 2018, at the CIUDAD de Victoria Complex, Bulacan. Choose from race categories: 1.062 kilometer, 2.5 kilometers, 5 kilometers, and 9.55 kilometers. Registration is ongoing. For more details, log on to www.eaglenews.ph/EBC Fun Run or call 784-7450, local 1162. You may also visit www.facebook.com/EBC Fun Run. EBC Family Fun Run. Ang Pilipinas ay isang bansang agrikultural na ang land area ay umaabot sa mahigit 30 milyong ektarya. Malaking bahagi nito tinatawag na lupang sakahan. Bagaman ang bansa ay isang agricultural country, problema pa rin ang kakapusan ng supply ng pagkain, lalo na sa mahihirap na syudad. Pero may nakikitang solusyon dito ang tinatawag na urban farming. Sa pamamagitan ng urban farming, kahit sa bakuran o mga bakanting lote, pwede itong tamnan lalo ng mga gulay at iba pang pananim. Sa pamamagitan din ng makabagong teknolohiya, maituturo sa mga kababayan ang paggawa ng organic na pataba at pag-iimbak ng tubig na gagamitin para mabilis tumubo ang mga pananim. Bukod sa katiyakan sa pagkain, may dagdag na kita pa kung marami ang aanihing produkto. Ako po si Mayan Corvera, kaisa sa pagsusulong ng urban farming para na rin sa kasiguruhan ng sapat na supply ng pagkain.
Kinumpirma ni Canadian Prime Minister Justin Trudeau na naiparating na sa kanilang gobyerno ang recording sa pagpatay sa journalist na si Jamal Khashoggi sa Istanbul. Ang nasabing recording ay ibinigay mismo ni Turkey President Recep Tayyip Erdogan. Anya, nakipagtulungan na ang Canadian Intelligence Agency sa Turkish intelligence ukol sa kaso. Canada's intelligence agencies have been working very closely on this issue with the Turkish intelligence. Canada has been fully briefed up on what Turkey had to share, and I had a conversation with President Erdogan just a couple of weeks ago over the phone. Here in Paris, we had brief exchanges in which I thanked him for his strength in responding to the Khashoggi situation. Canada's intelligence agencies have been working very closely on this issue. Nakipagpulong si British Foreign Minister Jeremy Hunt sa hari at sa Crown Prince ng Saudi Arabia. Ilan sa kanilang tinalakay ay ang kaso ng pagpatay sa journalist na si Jamal Khashoggi at ang lumalalang sagupaan sa Yemen. Tinalakay ni Hunt ang mga latest developments sa rehiyon sa kanyang pagkikipagpulong kay Saudi King Salman. Nagkaroon naman sila ng bukod na pag-uusap ni Crown Prince Mohammed bin Salman. Kaugnay nito, hinimok ni Hunt na lubusang makipagtulungan ang Saudi authorities sa Turkish investigation ukol sa pagkamatay ng journalist para mabigyan ito ng katarungan at ang kanyang pamilya. Isinusulong din ng opisyal ng Britanya ang pagsuporta sa pagsisikap ng United Nations na matapos na ang halos 4 na taon ng sagupaan sa Yemen. 13 undeclared bases na ang naglalayong itago ng ang mga mobile nuclear missiles ang umano'y inoperate ng North Korea. Ayon sa mga researchers sa Center for Strategic and International Studies sa Washington, nalocate nila ang may 13 missile operating bases na hindi idiniklara ng North Korea. Posible pa umanong nasa 20 ang nasabing bases. Ang mga nasabing base ay nakakalat sa iba't ibang bahagi ng Nokor at nasa mga underground facilities sa loob ng mga tunnel sa mga mountain valleys. Sinabi ng mga CSIS researchers, ang mga naturang base ay nakadisenyo para sa mobile missile launchers na mabilis na mailipat sa mga nakahanda ng launch sites. Gayunman, binaliwala naman ng South Korean government at analysts ang nasabing report sa pagsasabing matagal nang alam ang nasabing mga pasilidad at talagang hindi ito isinuko ng Pyongyang. Nagkonsida si Arizona Republican Martha McSally sa Arizona Senate race. Ito lang unang pagkakataon sa nakalipas sa 3 dekada na nakuha ng isang Democrat ang Senate seat sa Arizona. Sinabi ni McSally na tinawagan na niya ang kanyang katunggali na si Kyrsten Sinema at binati niya ito sa pagiging kauna-unang female senator ng Arizona. Papalitan ni Sinema ang magre-retire senator na si Jeff Flake, isang conservative Republican na kritiko ni US President Donald Trump. I'm so grateful for everybody. I just called Kyrsten Sinema and congratulated her on becoming Arizona's first female senator after a hard-fought battle. And I also want to say thank you to everybody who supported me in this campaign, my staff and volunteers and everybody who voted for me. I'm so grateful for you as my wingmen and my wingwomen in this journey. We sure wish it came out with a different result. As I traveled around this state, I was so inspired by the many people that I met. And I am convinced Arizona is the best state in the country and our best days are still yet to come. And I also want to say thank you to everybody who supported me in this campaign. Hinatulang guilty sa kasong murder ang driver na sumagasa sa mga taong naglalakad sa Bourke Street sa Melbourne, Australia na ikinasuwi ng 6 katao at ikinasugat ng 27 iba pa. Una nang naghain ng not guilty plea ang suspect na si James Gargasolas sa nangyaring January 2017 rampage. Hinatulan ng Supreme Court jury ng guilty si Gargasolas sa 33 charges na kinabibilangan ng 6 na kaso ng murder at 27 kaso ng reckless conduct endangering life. Kabilang sa mga namatay ang isang sanggol na 3 buwang gulang, isang babaeng 10 taong gulang at isang Japanese student. No way! Stay in the car! What are you doing here? Stay where you are! There's cops there! Don't worry, so what? Let's go. No!
Ian, please. Oh my God! Oh my God! Magbabalik ang Eagle News International Filipino Edition. Events happen around us all the time, in our community, in our country, around the world. Events that affect people, move communities, or simply inspire us. Interesting events that people need to know. In these interesting times, we continue to be a competent partner in delivering news about these events. Fast, accurate, balanced. Eagle News, because we live in interesting times. Federalismo. Maraming mga bansang mauunlad ang nasa ilalim ng sistemang federalismo gaya ng Switzerland, Germany, United States of America, Canada, at Australia. Sa federalismo na kanilang ginagamit, binago nila ang sistema para tumugma sa mga pangangailangan ng kanilang bansa. Ang Cebu City ang siyang pinakamatandang syudad sa Pilipinas. Ang tawag din sa Cebu ay the Queen City of the South at isa sa pinakamunlad na lugar sa bansa. Marami rin itong magandang lugar na pwedeng pasyalan at pagkain na sadyang dinarayo gaya ng Cebu Lechon. Para sa mga kaganapan sa iba't ibang lalawigan, naging tumutok sa Aguila Probinsya, Lunes hanggang Biyernes, alas 11:30 hanggang alas 12 ng tanghali at alas 5:30 hanggang alas 6 ng gabi. Dito lamang sa Net 25. Ipinagpaliban ang pagpapatibay sa Chinese-backed trade deal na hindi kasama ang Estados Unidos. Matapos mabigo ang mga Asia-Pacific Trade Ministers na magkasundo sa ilang key terms sa isinagawang summit sa Singapore. Ang Regional Comprehensive Economic Partnership o RCEP na magkukover sa kalahati ng populasyon ng mundo ang sinasabing antidote sa American First agenda ni US President Donald Trump. Kaugnay nito, sinabi ni Chinese Premier Li Keqiang na umaasa siyang malalagdaan na ang nasabing kasunduan at may papatupad na sa susunod na taon. Binigyan diin ni Li na ang Regional Comprehensive Economic Partnership o RCEP ay lubhang makakatulong sa mga mamamayan ng rehiyon. Ang RCEP ay lalahukan ng 16 na bansa, kabilang na ang China, Japan, India at ang 10 miyembro ng Association of Southeast Asian Nations. 中方希望明年能够结束谈判，能够启动这个协议的实质性进程。 或者说，这会不仅有利于地区国家人民，也会向世界发出一个我们维护自由贸易，而且要实质性的推动自由贸易的强烈的信号。现在，经贸问题又成了中美关系当中的一个突出的问题，我们还是 希望本着相互尊重、平衡互利、信守承诺的原则进行谈判，来找到相互都可以接受的
解决方案。 Common interest, strategic interest, our relationship. Ang Vietnam ang pang-7 sa mga bansa na nagratifika sa Pacific Trade Pact na ihinaasang ipatutupad na sa susunod na taon sa kabila ng pag-pull out dito ni US President Donald Trump dahil sa anyay isa itong job killer. 11 bansa ang pumabor sa slimmed-down version ng Trans-Pacific Partnership na hindi kasama ang Washington. Ang Australia ang pang-6 na bansa na nagratifika sa nasabing deal noong nakaraang buwan. Sinundan ito ng Vietnam noong Lunes sa pamamagitan ng unanimous vote ng kanilang mga mambabatas. Ang nasabing trade pact ay sinimulan noon ni dating US President Barack Obama na nagsabing ang comprehensive deal ay isang gold standard para sa 21st century trade rules at crucial counter sa rising global economic might ng China. Đa số các vị đại biểu Quốc hội đều tán thành về sự cần thiết phê chuẩn hiệp định CPTPP. Đây là một quyết định chính trị quan trọng, khẳng định nước ta chủ động trong hội nhập quốc tế, nâng cao nội lực, khả năng ứng phó với các tác động kinh tế thế giới, đồng thời thúc đẩy việc đàm phán, ký kết các hiệp định thương mại tự do khác và tiêu chuẩn cao. Các tiêu chuẩn cam kết sau đây gọi tắt là Tinatagdang palayain ng Indonesia ang babaeng miyembro ng Bali 9 heroin trafficking gang matapos itong makulong ng 13 taon. Ang Australian na si Renee Lawrence ay inaresto noong 2005 matapos mahulihan ng 2.6 kilograms ng heroin na nakadikit sa kanyang katawan sa International Airport sa Holiday Island ng Bali. Si Lawrence ay hinatulan ng life imprisonment subalit binawasan ito sa 20 taon. Dahil sa kanyang good behavior ay muling binawasan ang kanyang sentensya. Ayon kay Maid Suwendra, pinuno ng Bangli Prison sa Bali, nakatagdang lumaya si Lawrence sa Nobyembre 21 at isailalim sa deportation. Noong Hunyo, isang miyembro ng Bali 9 na si Tan Dok Tang Nguyen ang namatay sa bilangguan dahil sa stomach cancer. 5 pang miyembro ng Bali 9 na hinatulan ng life sentence ang namamalaging nakakulong. Nakilahok ang Taiwan Excellence sa biggest expo ng PhilConstruct sa bansa. Nasaksihan ng mga bumisita sa expo ang iba't ibang Taiwanese products na sinasabing exceptionally superior. Ipinagmalaki ng Taiwan Excellence ang kanilang mga most elite brands at nagsagawa rin ng mga seminar para talakayin ang mga strengths at benefits ng kanilang mga featured brands. Ang kanilang tema sa exhibit ay Smart Constructions for Smart Cities. My name is Matt Miller, Director of Sales and Marketing for eFormula Technologies. It's a Taiwan-based company. We have an office here in Manila, located in Ortigas. We sell an energy management system that can save up to 25% of the air conditioning costs in a building. The air conditioning consumption in a building can be up to 70% of the total electrical consumption, and we can save a minimum of 20% of that. If anyone's interested in contacting us, we're in Ortigas Center, or you can visit our website at www.eformula.com. Right now we are highlighting all the hydropower sensor. Also this hydropower sensor can also power your urinals and also your water closets. These are the sample packages that we are currently introducing here. Good afternoon, Manila. I'm E, and I am a marketing specialist in Tarraco door and windows technologies. Here, it's our first time launching our pleated screens in Manila, in Philippines. We're very proud and we are very excited to be here to introduce our pleated screens. We solve lots of problems because we can prevent mosquitoes and bugs inside your house. So you don't have to kill them with your hands or any other additional tools. And we even have a flat screen
If you want to have a better view, we recommend to use a flat screen, and you can actually control with a remote control if you have a very high window and you still want to install our screens. And for more information, please log on www.hiss.com.tw. Again, www.hiss.com.tw. Thank you. Good morning, good afternoon. I'm Maria Teresa Mortel, Sales Manager from Philippines, and I'm from Sununwalt Electric Machine Ltd Co. And my products are ventilation fans and air exchanger. For our ventilation fans, it's usually have different series here that we market in the Philippines, and we are present in different depots already, and we have an exclusive distributor in the Philippines, and you can find them at the Nearest Trading Inc., and they have branches partner in CW, All Home, and Robinson's True Value. And for our air exchanges, these are also for residentials, and it concentrates air pollutants to out and give you an indoor air good quality. So also for now, we don't have yet an exclusive distributor, so these are all open to distributors who want to distribute our product and to be our partners. Namatay na sa edad na 75 ang nasa likod ng sikat na Marvel Comics na si Stan Lee. Problema sa kalusugan kabilang na ang pneumonia at problema sa kanyang paningindala ng katandaan ang tinitinang dahilan ng pagpanaw ni Lee. Bago sumikat ang kanyang mga obra, nagsilbi si Stan bilang sundalo ng United States Army Signal Corps mula 1942 hanggang 1945 at kasama sa mga lumaban sa ikalawang digmaang pandaigdig. Kahapon lamang nag-post pa si Stan sa kanyang personal Instagram account at binati ang kapwa war veterans para sa pagdiriwang ng Veterans Day sa Estados Unidos. Kabilang sa mga kilalang karakter na binuo ni Stan sa Marvel Universe ay sina Iron Man, Spider-Man, The Hulk, Black Panther, X-Men at napakarami pang iba. At yan ang kabuuan ng mga balita mula sa iba't ibang bansa. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa pangalan ng mga bumubuo sa Eagle News Service, ako po si Ben Bernaldez and I'm 1 with 25. Susunod na ang Agila Balita.